Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 12. Iniulat ng Philippine National Police o PNP na bumaba ng 12.4% ang crime rate sa bansa nitong 2025 kumpara noong 2024. Batay sa opisyal na tala ng Directorate for Investigation and Detective Management, natapyas ang bilang ng focus crimes mula 40,771 cases noong 2024 sa 35,717 noong 2025 o bumaba ng 5,054 ang mga naitalang insidente. Kabilang sa mga focus crimes ang murder, homicide, rape, physical injury, theft, robbery, carnapping at pagtangay ng mga motorsiklo. Bukod pa rito, halos lahat ng pangunahing uri ng krimen ay nakapagtala ng malaking pagbaba. Nanguna ang kaso ng rape na bumaba sa 22.68% mula 9,910 noong 2024 sa 7,662 noong 2025. Sinundan ito ng motor vehicle theft na bumaba sa 20.18% mula 332 cases noong 2024 sa 265 noong nakaraang taon. Bumaba rin ang mga kaso ng murder ng 17.8% mula 4,151 sa 3,412. Habang ang homicide bumaba naman ng 14.98% mula 1,268 sa 1,078 na insidente. Ang physical injury ay bumaba ng 13.98% mula 5,593 sa 4,811 at ang robbery ay bumaba ng 11.87% mula 4,136 sa 3,645 na kaso. Samantala, ang theft ay nakapagtala ng 4.31% pagbaba mula 13,232 na kaso noong 2024 sa 12,662 noong 2025. Ipinakita rin sa datos ng kapulisan sa magkaparehong panahon na sumasaklaw ng 128 days noong 2025 ang tuloy-tuloy na pagbaba ng krimen. Mula 13,307 na insidente na naitala mula April 19 hanggang August 25, bumaba ito sa 11,758 na kaso mula August 26 hanggang December 31 o mas kaunti ng 1,549 hanggang January 2, 2026. Ayon kay PNP Acting Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr., patunay ang mga datos na ito sa magiging epektibo ng PNP Focus Agenda, bunsod ng mas pinalakas na police presence, mas mabilis sa pagresponde at mas maayos sa ugnayan ng pulisya at ng komunidad. Dagdag pa ni Nartates, ang pagbaba ng krimen ay resulta ng tuloy-tuloy na pagpapatupad ng mga estratehiya sa crime prevention at law enforcement. Sumasalamin umano ito na sa bawat pagbaba ng kaso ay katumbas ng mas ligtas sa komunidad at tiniyak din ng opisyal na magpapatuloy ang PNP sa pagpapatupad ng mga hakbang laban sa anumang krimen. Para sa ibang balita at updates, tutok lang sa Pasada Balita mamayang alas 2 ng hapon. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.